So yun guys, pasalamatan ko muna yung may-ari ng lupa na kinatitirikan ng bahay ni Kuya ni Nanay Elenita. So maraming salamat sa kanya dahil pumayag na po siyang sementuhin yung loob ni Nanay Elenita. So yan, bumili nga tayo ng buhangin tapos semento. Yan, titignan natin. Flashback. Magpapaalam po sana kami kung pwede pong yung bahay ni Nanay sementuhin, yung flooring lang po. Ay, sa loob? Opo. Ay, may problema. Wow. Dahil man anugaro, dahil man sunog Ay, laog lang. Okay. Opo, i-flooring lang yung loob para hindi siya magputik. Sige. Wala nang problema. Nay, wala ka ng problema sa... Ano? Siyempre, tanahabo kung mag-ano dahil ito. Oo, di sa... Opo, mas maganda na yung nagpapaalam kaysa basta na lang tayo gagawa ng ano dyan. May po problema. Konkretohon. Yan. Kami, ganoon din po yung pagkakaintindi namin. Wag lang sementuhin. Yung poste, hollow blocks yung Kasi pag dingding. poste, simento, konkreto na yun. Opo. Kasi, oo. Ang sabi ko sa kanya, pag siniminto mo kasi sayang. Opo, kasi diba? baka mali natin kailangan na yung Oo, lupa. sayang nung Opo. gastos mo. Okay lang kung dito sa baba. Ang problema, may limit. Saka maliit lang naman po yun. Malaki na nga po siguro Saka ito. naman pati sa taas, aram anibusing ang bahay niya. Ay, alam po. Oo, nasa listahan siya doon. Ano po Siya sabi? wala namang problema. Okay na Basta, po sa kanya. ang mahalaga dito sa nakatira dito sa lupang ito, pag hindi sa iyo, huwag ka lang magpakonkreto ng bahay. Oo. Yung kisa kailangan ng may-ari, Madali lang. oo, kasi Tamo yung bahay natin, napakadali lang. Binunot lang nga namin eh. Diba? Yung una, problema si may limit. Ayan, salamat po kasi buti na yun sigurado tayo kasi pagkakaalam din talaga namin. Kasi isang simento lang naman Opo, isang kailangan semento lang kulang. kasi na doon. Opo. O, tayo na po kumahalita. Mapalagunoy pa ako. Salamat po, no? At yan hapon, okay, sa aga mapadeliver ako itong bye-bye tapos krapa din. Kaya, yun din sa kuyang bye-bye. Pero ano ini? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. And okay lang kuya, dyan muna. At yan pa kayo mga pundigdig kay Nanay Elenita. Salamat. Sino ang pwede nating paanahin? Pahakotin ng buhangin? hindi mapahakot. Lora ang tao na ano na. Mabayad man kita. Ayaw nga ni, Sa kalbo mo na, sa kalbo. may trabaho man. Nagigibo naman na tangkal. Di man ano pa trabaho dyan. Ayun lang. Ang burote kaya. O, sige, ako na po maghahanap. Ayan. So, muli po ako nagpapasalamat doon sa caretaker ng lupa kasi pumayag siyang sementuhin tong ano. Sabi Ayan. ko nga, kahit na wag, Sahig ni Nanay. Ano po? sinabi ko nga na kahit na wag masiminto basta may ilaw lang ako. Okay na po yun na. Sige, anong gamit mo dito ng ilaw, Nay? Maski solar na lang. O, bibilhin kita ng solar. Wow. Ano po yung sinasabi niyo, Nay? Nakalimutan ko na tuloy yung... Saan tayo? Saan yung pinag-usapan natin? Sabi ko nga sa kapatid mo, Opo. kahit na hindi na ito Masiminto? masimento, basta may ilaw lang ako. Doon tayo sa solar. So, bibilang kita ng solar na. Ipatapos muna natin tong flooring mo. Wow. Okay. Kasi na ano kung kandida. Kaya delikado yung kandila. Delikado yan. Kumain na kayo, Nay? Kakain ka? Meron mo kandida. Ano, pwedeng tingnan ta? Oh, ba't kanin lang? Anong ulam niya, Nay? Bumili akong gulay. Tipid, no? 10 piso. Ayan, mag-isa ka lang naman. O, di na magtatagal na yan kasi pupuntahan ko yung kapatid ko. Sabihin ko, andito na yung semento tsaka buhangin. Para masemento na to, ha? Okay. Salamat. And guys, dito tayo kay Nanay Linet. Yan, titingnan natin yung pinapluring natin na ano niya, bahay. Wow. Wow, yan na. Na-flooring na nga.
Nay Lynette, Bakit? kumusta po? Mabuti. Ay, na-flooring na, Nay. Wow. Ano pa? Oh, ba't nasa... Sa'yo ka nahiga dito? Hindi, dyan. Ayaw mo dito sa ano? Dito ako natulog kasi maano pa dyan, basa pa. Ah, basta pa yan? Ah. Ano po? Wala pa pong ilaw. Bigas na lang muna. Oh, madala ko na dito ang kabangan sa akong bigas, no? Salamat, oh. Problema mo ka pa ng ideya. Oh, ayan. So next kong ibibigay sa'yo na yung solar na. Salamat. Walang ulam. Ayan, salamat po ulit dun sa ano, caretaker nitong lupa. Dahil pumayag na siyang simentuhin yung flooring ni Nanay Lineta. Ayan, thank you, thank you. Salamat, ma. Sabi ko nga, kahit na hindi yan, ano, basta may ilaw. Basta may ilaw. Then next time, ilaw naman yung ating project. Ayan, sa ngayon yan muna bigas na. Kasi di baling walang ilaw basta may pagkain na.